Okay, good evening po sa ating lahat. It's 108 days more to go before Christmas Day, mga kapatid, no? So, I hope nakapag-dinner na po kayo lahat, no? And uh, if you are already tuning in with us right now, you might want to call your downlines with you, your teammates with you, para makasali po sila sa pag-uusapan po natin tonight, no? Actually, this is a continuation of what we have started yesterday, no? So you might wanted to call them in, no? Tawagin niyo po sila, chat niyo, text niyo, or if possible, you can call them also, so that they will be able to join with us tonight, no? So habang naghihintay po tayo, meron pa naman po tayong mga 2 minuto, 1 to 2 minutes bago po mag-8. So text muna tayo, tawagan natin sila, no? Text natin sila para kahit papaano po ma-inform na tayo po'y live na. Kasi minsan hindi rin nila malaman, eh, 'no? Lalo na 'pag hindi sila naka-subscribe. We are now live. Come and join us. Yan. Yan ang iti-text ko. Yan, good evening, no? So, magsa-shoutout tayo sa mga nandito, no? Greetings kay Jocelyn Ripuela is now joining with us, no? Si Ana Lorraine Ibanez. So, nandito na rin. Who else is here? Si Arms Kitchen, no? Arms Kitchen. Then, nandito na rin si Julius Dusdus. Tapos si Ivy Andales, no? From Miglanilla. Then, si Jackie Subing, no? Nandito na rin. Then, si Biang V. Lintot, no? Na is also joining with us tonight na. Okay, so tawagan natin ng iba, no? Inform natin na we are now live. Kasi sometimes we really need to, you know, do inform them. Yung iba naman kasi hindi naman talaga very conscious with notifications. So, ngayon, ang gagawin natin, inform na lang natin. Okay, yan. So, Sheila Iscasinas is also here with us, no? Sheila is from Liluan, Cebu, no? So, grabe guys, no? No, we are now past 1 week ng September, and we are now 108 days more to go before Christmas. Parang ang bilis, no? Sadya bang palapit ng Pasko, eh. And I know things are not yet the way we want it. Still, we are on different protocol modes. Whatever is the protocols, alam nyo guys, hindi na ako nababother doon sa mga MECQ, GCQ at anong mga QQQ diyan. I only put in my mind na the need for social distancing, wear your face shield, face mask if possible. Then if possible, no, if hindi lang naman talaga kailangan at importante, don't go out na lang, no? I think that would be more safe, no? So lagay niyo na lang sa isipan, no? Ilagay niyo na lang sa isipan na if it's not necessary na lumabas, then wag kayong lumabas, no? It would be better that way. No, so Yvonne Labang is also with us right now. So thank you for joining with us, Yvonne. No? If you are there right now, I cannot see you actually, but if you make a comment, makikita ko na po 'yan, no? Si Rosaline Sinsil, kasama din po natin ngayon mula po sa Bahrain, no? Thank you Rosaline, no? I don't know kung kailan bang uwi mo, Rosaline, no? Sana pag-uwi mo magkakita-kita na rin tayo in person. Okay? So yun guys, no? In spite of the situation na meron tayo, ako I still believe that it's gonna be a merry Christmas. Masaya pa rin ang Pasko, no? Eh dumaan na tayo sa 2020 eh.
mas wala na pong hihirap doon sa 2020. So, if we were able to make it last year, I cannot find any reason as well that we cannot do it this year. So, Merry Christmas pa rin po yan, no? So, alam ko po may mga kanya-kanya po tayong mga pinagdadaanan over the past 2 years na sa gitna po ng pandemic. Marami po tayong mga kaibigan, kakilala na kahit papaano po ay nagiging casualty rin po sa ano sa pandemic na to. And it's really really painful, no, really painful. In fact, I have my own shares of friends and relatives na yun natamaan din po sa COVID. Um, ang dami, no? Ang dami. In fact, nakikita ko sa news feed ba, ang daming ano ang daming mga sorry ha for the word, daming patay eh. And minsan 'pag may nakakita na ako na nag-change profile picture, nakandila, 'yan. And it's sad, no, it's sad because, may mga ang iba bata pa, no? But, no one can be blamed, no? Hindi naman natin puwedeng, ah, kung sino-sino na lang yung sisisihin natin. And ako, I still believe that God is in total control, and I believe that, uh, everything is actually happened for a reason. And whatever reason is that, I don't know actually. No, I don't know. But I believe God will going to accomplish the greater purpose dun sa situation na to. Sabi ni Roslyn, "Oh, sir, soon, kita-kits. Wala pa schedule sa biyahe, still waiting sa tickets." So, yeah, that's true. Wala pang schedule nga sa biyahe. So, yun po yung nagiging challenge, no? Ayan, si Ems Cancino. Thank you for joining, Ems, from Bakayan, Cebu. No, Bakayan, Cebu. So, yun, no? There are a lot of challenges. Marami po ang iba is um, minsan na nawawala na rin ng hope, ng pag-asa. Minsan man nakikita ko po sa Facebook na no, sa Facebook na mga post na nawawala na sila ng mga pag-asa, ng mga gano'n. Isa lang po yung masasabi ko, wag niyo pong patayin yung pag-asa na meron kayo. Yan po ang yan po yung magiging fuel niyo para i-survive lahat. And put your hope and trust in the Lord. Dun po tayo huhugot ng lakas, no? And I believe na ang ang situation na 'to hindi man siguro maging madali, hindi rin naman maging magaan, pero I believe na we will see it through, no? We will be able to see it through. Yan, kasama natin si Jaime Tiin, no? Mula sa Quezon City, si Josaphat from Toledo City. Yan, sabi ni Arms Kitchen, tama po, ipapawayan na lang natin sa Panginoon ang kaligtasan nating lahat. Kahit anong ingat, talagang yan, may matatamaan. Tama yon, may matatamaan talaga. And those are the things na hindi talaga natin control. Si Maria Charlene Benida Lisondra is also kasama natin tonight. So, kaya nga, yun na lang po yung advice ko na if it's not really necessary na lumabas, huwag na po kayong lumabas. No? Kung in case man na lalabas kayo, lahat ng gusto niyong mga appointment, mga lakad niyo, isahin yung lakad para one time labas lang ba. As much as possible, maintain a minimal na paglalabas, no? Ako ang ginagawa ko, lahat ng pupuntahan, appointments, lahat ng mga gagawin ko within the week, I chose a day na gagawin ko lahat 'yan. Isang labasan. Then the rest of the days within the week ano na nasa bahay. Kung yung mga transactions ko na kayang gawin sa bahay ay ginagawa ko po sa bahay. So that's it, no? Um, there's no any other option naman talaga dito eh except umiwas lang talaga sa ano sa COVID. Yun lang. That's the only option we have. Kasi may mga natatamaan din naman na merong bakuna. So, it doesn't necessarily make you uh, uh, COVID proof kung may bakuna ka. But it helps, no? But it helps na if in case na ma-expose ka, hindi ka ganun talaga matatamaan ng COVID-19. I already had my first shot, no? Ngayong September 21, I will be having my second dose, no? So, comply lang natin. Let's do our fair share of making your place, a better place to live, no? A safer one, no?
So, sige 2 minutes na lang para magtatawag po tayo. Inform niyo po sila 'no? Tingnan natin, ano ba yung estado natin. Yan, Ivy Dale Andalis from Minglanilla, Cebu is also with us tonight, no? Kasama din po natin siya tonight, no? Si Lizel Gambista Villaflor is also with us tonight. Um, Saan ba si Lizel? From Balamban, no? Balamban, Cebu ba? Tama ba ako? Yan, tama yung sinabi ni Arms Kitchen. Pray, pray, pray lang talaga. That's the only thing we have, no? Pray, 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 no? Pray, pray, pray. Kaya you don't lose hope, no? Don't lose hope. That's the only thing we have. Si Lizelle, done with my second dose, sir. Yes, from Balamban. That's good, Lizelle, no? At least natapos mo na yung second dose mo. Yung sa akin, I will still be getting it on September 21. Yun po yung schedule ko kasi, no? So, I'm here in Cordova, Cebu. So, yan, if meron po kayong mga schedules diyan sa mga lugar-lugar niyo, comply niyo. Comply niyo, that would be a good uh, step, no, in order to securing and helps us fight against COVID-19. Okay? So, let's go, no? Let's start, no? Okay. Yan. So, 108 days more to go na lang po tayo bago po magpapasko. Today is September 8. Bukas po holiday dito sa Cebu. September 9, Osmeña Day, no? This is actually in honor of the former President Sergio Osmeña, Don Sergio Osmeña, yun senior. So, that's the reason of the holiday. Okay? So, napag-umpisahan po natin kahapon, pinag-usapan po natin ang 15 ipon tips by Mr. CHINK, no? Now, bakit po ba nag-spend time tayo talking about savings? Ano ba ang relevance? Ano bang importance nito sa isang negosyante? Normal, napakalaking bagay po ito sa isang negosyante. Kasi ang negosyante na hindi po marunong magtitipid, ang resulta po niyan ay walang pera at the end of the day. No? And with that, we don't want to happen to you or to anybody. No? Hindi po yan gusto naming mangyari kahit sino po. Okay? So kahapon na pag-usapan po natin na importante na magkakaroon po kayo ng goal sa pag-iipon. Hindi lang po siya basta nasa isipan lang na iniisip mo na one day makapag-savings ako. No, hindi po. It has to have a clear goal. No, dapat po talagang malinaw na goal. Okay? So, intentional siya dapat. So that means deliberate yung pag-decide mo na gusto mo talagang mag-ipon. Pangalawa, napag-usapan natin na dapat isipin mo talaga na kaya mong mag-save, no? Kasi kung hindi mo 'yan iisipin na kaya mong mag-save, ang kalalabasan po niyan ay hindi po talaga tayo makapag-save. and and that's the irony of it, no? That's the irony of it. Gusto nating mag-save pero hindi po natin iniisip na kaya nating mag-save. So, it all begins within our mind. So, yun po yung pinaka-importante po dito eh. Itong mind na to, dapat ready po to eh. Dapat nakukondisyon talaga to na iisipin na magsi-save ka. Kasi kung dito pa lang ay talo ka na, how much more, no? How much more with all other aspects, 'di ba? Yun ngang pag-save mismo, hirap na. Eh kahit naman sa isipan, sana panalo tayo diyan, 'di ba? Okay. Then kahapon po I end up with this question, no? Ito po yung ending ko po na question. Nagtanong po ako sa inyo na ano ba ang pwede mong isakripisyo para ikaw ay makaipon. In fact, sumagot po kayo, marami po kayong mga sinagot na mga pamamaraan wherein posible po na makakaipon po kayo. Now, ang ipon po is always been a challenge, no? Yung pagsi-save has always been a challenge. Kung hindi po natin ito pag-uusapan, and
And kung hindi po natin ito talaga intentional na i-discuss, alam mo wala hindi hindi natin pinag-uusapan 'to, eh. Sa bahay hindi natin pinag-uusapan ang pagse-save. Yung nag-aral tayo hindi po pinag-usapan ang pagse-save. Ano pa ba? Sa opisina, sa trabaho, hindi po pinag-uusapan ang save, 'no? So kung wala pong avenue na mag-uusap-usap tayo with regards to, savings, saan tayo puwedeng mag-usap? Saan ka ba puwedeng ma-remind? O 'di wala na. So that's the reason why naglagay po tayo ng schedules po natin, para mabigyan po natin ng opportunity na talaga mapag-usapan natin. Kasi guys, kung hindi po guys, kung hindi po natin umpisahan ito, kailan pa natin ito uumpisahan? Okay, o 'di ba? So, remember, hindi po tayo pabata, okay? Hindi po tayo pabata, we're not getting any younger. Every single day that passes by, tumatanda po tayo, maniwala man kayo o sa hindi, every day na lumilipas, palapit po tayo ng palapit doon sa tinatawag natin na kamatayan po natin, 'no? Sad 'no, pero that's true. That's true, 'no? And that's what I want you to be conscious with. Ingat-ingat tayo na, maka-survive tayo dito sa COVID, pero paghandaan natin kung ano yung magiging future din naman natin, okay? So, diyan po tayo nag-ending at ngayon pag-usapan po natin ang pangatlo na tips, okay? Sabi ni, Charlene 'no, ngayon na dapat sir mag-save na para sa future or iiwasan natin tama ngayon na. Number 3, okay. Now, hindi po imposible na meron po tayong expenses, okay. Now, given fact po 'yan na araw-araw ay magkakaroon po tayo ng expenses. Now, hindi naman po masama magkaroon ng expenses kung ito naman po ay talagang dapat or necessary, okay. Now, tip number 3, which is very important, monitor your income and expenses. Hindi lang ang expenses mo ang imo-monitor mo rin ang income na papasok sa iyo. Okay. Now, marami po sa atin ay nasanay lang po ng isang source of income, okay. Nung sinabi ko po yang nasanay po tayo na meron lang isang source of income, it is because iniisip natin na hindi po natin kaya, oo, nakakapagod na. Or minsan ayaw nating gumawa ng another source of income or kaya kung tawagin ay sideline dahil iniisip natin hindi tayo negosyante, hindi tayo business-minded person, okay. Now, gusto ko pong malaman po ninyo na bawat isa po sa atin, maniwala man kayo at sa hindi, lahat po tayo ay negosyante po. Business-minded po tayo lahat. Now, at a certain point, meron ka talagang binibenta. It's either may item ka na binibenta o yung nag-apply ka ng trabaho, binibenta mo yung sarili mo kung ano yung kakayahan mo. Pinopromote mo ba? Di ba? Pinopromote mo. So ngayon, una muna nating pag-usapan itong expenses. Okay? Una muna natin itong pag-usapan ng expenses. Ilista mo. Now, ang pinaka-suggestion ko po, dapat meron kayong maliit na notebook. Dapat meron kayong maliit na notebook na kung saan ninyo naisulat talaga ang mga expenses nyo sa araw-araw kahit gaano po yan kaliit. Okay. Kahit bumili kayo ng soft drinks, bumili kayo ng ice water, pangpamasahe ng tricycle, sikad, or jeepney, yun, dapat nakalista po yan. Bumili ka ng pisong snowbear, ilista mo yan. O kung ikaw ay nanigarilyo, ilista mo yan. Bakit kailangan mong ilista? Una, ang pinaka-reason po natin dyan, para alam po natin kung saan po napupunta ang pera natin. Ah, so, di ba? Kailangan po kasi nating malaman kung saan po napunta yung pera.
Kasi una, kung hindi mo yan ililista, hindi mo po siya malalaman kung saan po siya napupunta. Akala mo lang meron ka pang pera, pero sa totoo wala na. At kung wala na po diyan ang pera, hindi mo rin alam kung saan mo siya hahanapin. So ang pinakaimportante po talaga, step one, dapat po bawat isa sa atin ay magkakaroon po kayo ng notebook na maliit. Kung hindi naman notebook na maliit, sa mga cellphone po ninyo, di ba? Meron naman po diyang tinatawag natin na notes. Okay, notes. Ayan, no, notes. So dito, pwede nyo pong ilagay ang mga expenses na nangyari on that day. Okay? So ako po, ewan ko ba kung makikita nyo po, ako po meron po ako dito expenses, tapos sinusulat ko po dyan na September 6, September 7, September 8, kahit na nga bumili ako ng buko juice, nakasulat dito. Ayan, na, bumili ako ng banana Q, kasi gusto kong kumain ng banana Q. Ayan, nakasulat dyan. O, di ba? Lahat ng nagastos ko on that day ay sinulat ko. Okay, sinulat ko. Now, sige, kung hindi na po ganun talaga uso ang magkakaroon ng notebook, sige, punta po kayo po diyan sa mga cellphone po ninyo. Ang mga cellphone po natin Android naman kadalasan eh. So may notes po diyan. So diyan niyo po isusulat ang lahat ng mga expenses na nangyari on that day. Okay. Jov, kailangan ko ba talaga gagawin yan everyday? Yes, kailangan mo talagang gawin yan everyday. Again, bakit nga ba natin gagawin everyday? Because very simple ang reason. Kung hindi mo isusulat, hindi mo alam kung saan napupunta. At kung pagtingin mo sa income mo, sa pera mo ay ubus na, kung hindi siya nakalista, hindi mo talaga siya ma-recall kung saan siya naubos at kailan siya naubos. Okay. So, importante po yan. Okay, question. Sino ba sa inyo ang naglilista ng expenses ninyo everyday? Sino ba sa inyo dito ngayon na nakikinig sa audience natin na naglilista na everyday? Ayan, sabi ni Julius, kami coach, since 2009 pa, it helps us a lot. Everyday, consistent kami na napagkatawa ng pagsusulat, ang income at expense. Ayan, ito yung sinabi ni Julius. No, napakaganda po yung sinabi niya. Since 2019 ay ginawa na po nila ang paglilista doon sa mga expenses na meron sila. Yan, si Ivy Dale din. Si Ivy. Si Ivy, iba si Ivy Dale, iba rin si Ivy. Si Ivy nagsusulat din. Ayan, ito yung sabi ni Ivy, oh. Ayan, ito para. Ayan, ang laki ng notebook ko ever since. Ang laki daw ng notebook niya ever since. So, yan. So, yung iba po, are you writing down? Naglilista po ba kayo sa mga expenses niyo po? No, you can comment please, no? Hindi po to classroom na mastermind. Mag-uusap po tayo, no? Mag-uusap po tayo. Yun po yung pinaka-basic na reason po dito. Na mag-uusap tayo para magkakaroon po tayo ng output. Kasi ang goal po natin dito sa discussion natin na to ay may ma-accomplish. Okay? Sabi ni Josephat, dami, ayan. Sabi niya, dami na notebook ko dito, sir. Si Charlene, noon sir, pero ngayon hindi na. So balikan mo, Charlene ha, balikan mo na maglilista ka sa mga expenses. Huwag magsawang maglista. Huwag magsawang maglista. Si Biang, no? Yes po, naglista kahit load, dilista. Yes, tama po yan, Biang, no? Si Arms Kitchen, need po talaga maglista, sir, para, yan, hanapan. Ito yung sabi ni Arms Kitchen, need talaga maglista para pag naghanap si Mister, may ipapakita saan napunta at kung magkano pa natira. Hindi lang kay Mister, no? Hindi lang igagawin natin dito hindi lang dahil maghahanap si Mister, but ikaw mismo, alam mo kung saan napupunta yung pera.
Okay, yun ang bottom line kasi na naglilista tayo is because we wanted to know where and when naubos ang pera o saan ang napunta. Okay? So, yung iba po, are you listing your expenses? Si Eileen sabi niya, hindi pa. Try ko pa, sir. Sige, Eileen, you try to do it. You start it because it would really help. No, it would really help. Not a lot of people actually are doing it, but it is one of the most effective way that you will be conscious with what you are spending. Okay? Now remember, hindi po madaling kumita. No? Do you all agree na hindi po madaling kumita ng pera? Because if you really understood na hindi po ganun kadaling kumita ng pera, then definitely, you've got to take care of it na hindi po siya mawala. Di ba? Di ba? Do you agree ba na it's hard to earn money? Kung ganun po siya kahirap kumita ng pera, then definitely you've got to take care of it so that you can keep it. Okay? Yan, sabi ni Clint, gusto ko sumali sa inyo, sir. Yan, si Arms, yes, yes po, sir. Di madaling kumita. Yes, that's true, no? Yan, sabi ni permission to leave later. Sige, sige, Charlene, you can leave, no, if you don't if you have something to do. Okay? So, yung iba na walang something to do, you listen na lang, no? Okay? So, agree tayo dun, ha? If you haven't started listing it, start listing it. It's a good habit that you're going to start this year or next year, but better start it now. Okay? So, let's develop a culture na conscious gumastos. Okay? Now, number 4, paligiran ang sarili ng mga tao na nag-iipon din. Okay? Now, this is very important. Okay? As much as you are conscious on savings, pag ang mga kasama mo na mga tao ay hindi rin po conscious na mag-save, ang resulta po niyan ay magiging gastador ka rin gaya nila. Okay? So be careful with whom you are going with. Okay? Importante po yun, guys, eh. Kung ang makakasama mo palagastos, ikaw din, ganun din palagastos. Kung ang mga kasama mo ay nagtitipid talaga, nagsisave, mga pihikan, ang magiging resulta din po diyan, ikaw din ay magsisave din. So, choose to whom you are going to go with. Now, guys, gusto kong balansehin to, ha. Hindi po masamang gumastos kung ito po ay ayon sa tamang paggastos. Okay, ha? Maliwanag, ha? Hindi po masamang gumastos kung ito po ay ayon sa tamang paggastos. Yan si Elvin. Yes, makalista ko sa expenses. Nakabantay jud kog dako gasto. Nakatry na ko ana nindot sa imo ta. Yes, thank you, Elvin. No? So that's exactly what I'm pointing. No, that's exactly what I'm pointing. Now, in the business that we are in, no, in the business that we are in, if you're in the business of network marketing, if you're in the business of real estate, if you're in the business of what else, insurance. Now, itong mga industry na to, ay may kultura kasi itong hindi ako masyadong inclined to. Hindi kasi ako hindi ako inclined dahil hindi po 'to tama, hindi ko naman po puwedeng masabi na hindi siya tama, pero ang kultura kasi nito, yes, nag-i-encourage tayo na ito yung kita, ito yung income mo, pero on the other hand, ini-encourage din ang to spend. Ayun ang ayaw ko. Hindi po okay lang mag-motivate ka na kumita, yan ganyan, but you have to balance it out o na dapat masinop din sa pera, okay? Dapat masinop din sa pera kasi yun po yung importante, eh. Dapat masinop din po tayo sa pera, okay? Hindi po masamang magiging masinop. Kasi guys, to be honest in all of you, sa panahon ng mga pangangailangan natin, sino ba ang pwede mong lapitan?
Sino ba ang pwede mong maaasahan? 'Di ba? Sa panahon ng mga kagipitan natin, ang maaasahan natin ay ang mga sarili lang natin. Bakit? Yung mga ini-expect mo bang makakatulong sa'yo, tutulong din ba sa'yo? Hindi naman. Eh, sino bang lulutas dun sa mga problema natin sa pera, 'di ba tayo-tayo lang din. That's exactly what I'm saying, 'no? Yan si Clint Dante, sabi ni Clint, "Paano ba sumali sa inyo, sir?" Ito, this is our community, Clint, 'no? And you're free to join. And after this, Clint, you can keep in touch with me, and you can be part of this very fruitful community. So usap tayo later, Clint, 'no? Because at the end of the day, always remember this. Maraming taong magnet sa atin. Marami tayong kasama, marami tayong kaibigan, marami tayong nakikisaya sa panahon na tayo po'y abundansya. Pero sa panahon na tayo ay nasa gitna ng kagipitan, ito po'y makikita at makikita nyo at paulit-ulit na nangyayari. Hindi pa ba kayo nadadala na sa panahon ng kagipitan, ikaw na lang mag-isa? 'Di ba? Sa panahon ng kagipitan, ikaw na lang mag-isa. Kasalanan ba nila? Kasalanan ba ng ibang tao? Hindi rin. Kasi sadyang gano'n lang talaga. Everybody is magneted kung ikaw ay abundansya. Pero 'pag wala na, walay na rin. Okay? So paligiran mo yung sarili mo ng mga taong nag-iipon. Dito po kasi, dito po sa kumpanya ko, sa D818 Premier Properties Incorporated, meron po kasi akong program dito na savings fund program. So, may nag-create ako ng community sa loob ng kumpanya, that people that are talking really about savings. Dito sa loob ng kumpanya namin, 'no, sa D818 Premier Properties, ang ang mga tao dito ay hindi po nagpapalakihan ng income kung hindi nagpapalakihan po sila ng savings. Ang pinagyayabang nila dito ay hindi kung magkano yung kinikita nila, ang pinagyayabang nila dito ay kung magkano na po ang nagiging savings nila. Yun ang kultura na dinidevelop natin dito. Kasi I always believe, it's not how much you earn that makes you financially wealthy, but it is how much you save that makes you financially wealthy. That's the reason why marami pong tao, malalaki ang sweldo, malalaking kinikita, pero pagdating ng panahon walang ipon. O may marami pang utang. May mga tao na hindi po gano'n kalaki ang kinikita, pero may naitabi at wala pong utang. So paano mo explain 'yan? Is it about the income? No, it's not about the income. It's about the discipline of setting aside an amount of money on a regular basis. Yun po yung point dun, eh. Yun po yung point dun. Kumbaga, 'wag na tayong magpasikatan doon sa magkano yung kinita mo, magpasikatan tayo kung magkano yung naitabi mo na. Because at the end of the day, yun ang pagbabasihan natin kung gaano ka financially wealthy. Tama ba? Hello? Tama po ba? Kasi dun tayo nagkakaproblema, eh. Akala natin kung malaki ang kinikita, malaki ang savings agad. Hindi po tama yun. It doesn't hold true, 'no? Sabi ni Josaphat, "'Pag walang notebook, sa kalendaryo na lang itali yung expenses." Puwede naman, Josaphat. So, ibig sabihin, Josaphat, 'pag umaalis ka sa bahay, nagbibitbit ka ng kalendaryo. Medyo mas mahirap yun, bitbit ng bitbit ka ng kalendaryo, 'no? So, maganda pa rin yung notebook kaysa magbibitbit ka ng kalendaryo, 'no? 'Di ba? So, that's exactly what I'm pointing. I mean, if you want to be practical about it, if kung gusto niyo practicality ang pag-uusapan natin, then that's the most practical thing. Kasi in reality, my friend, at the end of the day, when crisis comes in, wala kang kaibigan, wala kang kapitbahay,
wala kang kakilala or even yung pamilya mo na pwede mong asahan kung hindi ikaw lang din mag-isa. Ayan, sabi ni Ems, oh, usually 'pag malaki ang kita, malaki din ang gastos. Yan, ito sabi ni Ems, oh, usually 'pag malaki ang kita, malaki din ang gastos. That's exactly the reason why kung hindi po kayo conscious habang maliit pa yung kinikita mo, paglaki ng income mo, eh mas lalong hindi ka conscious. And that's gonna be the problem. Okay? That's gonna be the problem. So if you wanted to really correct everything, you start it now. Habang maliit pa yung kinikita mo, ilista mo na ngayon. Kasi totoo yan. Habang lumalaki yung income mo, lumalaki yung gastos mo. Because wala kasing monitoring. Yan po ang point eh. Lumaki ang gastos mo, nung lumaki yung income mo, lumaki yung gastos mo, kasi wala pong nagmo-monitor. Wala kang basis ba na i-monitor mo yan? Kasi kung nililista mo talaga yan, you will really be conscious. Conscious ka, imposibleng hindi. No? Alam mo bakit? Bakit nasabi ko magiging conscious ka talaga? Is because I have proven it myself. Maku-conscious ka talaga. Totoo yan. Pag magkapera ka, lalaki yung gastos mo. Pero kung nasanay kang nililista mo yan, manghihinayang ka sa igagastos mo. Manghihinayang ka. So you've got to have the basis. Kasi kung wala, zero talaga tayo dyan. Okay? Na yung influence ng tao, importante po yan. Okay? Now, kung ang kasama mo ay puro nag-iipon, 100%, ito po yung masasabi ko, ikaw ay makapag-ipon din. 100%, masasabi ko po sa iyo yan. Pag sumali po kayo sa isang community na nag-iipon, I am 101% sure na ikaw ay magkakaroon din po ng savings. Pero kung ang mga kasama mo ay mga burara din, gastos left and right, ay nako, 100% ikaw, wala ka ring pera. Again ha, balik tayo dun sa basic principle. It's not how much you earn that makes you financially secure, but it is how much you save. Ang pinag-usapan natin dito ay hindi po ang amount na tinitipid mo. Hindi po yan. Ang pinag-usapan natin dito yung action na magsisave ka. Now, it doesn't matter kung mag-uumpisa ka ngayon ng 1 peso per day or 1 peso per month or 1 peso per year. It doesn't matter. What matters the most is you have started the action of doing it. Yun ang importante. Kailan mo umpisahan na mag-iipon? Kasi kung hindi mo uumpisahan yan, well, definitely, wala po talaga tayong ma-accomplish na milestone dyan. Ang iba kasi, ang iniisip, saka na ako mag-save kung malaki na ang income ko. Eh, hindi mo nga nagawa nung wala ka pang income eh. You will never have the discipline, you will never have the habit of savings. So pagdating ng panahon na magkakaroon ka ng pera, dahil wala kang habit of savings, so anong mangyayari? You only have the habit of spending. So ganun pa rin ang kalabasan. Pagdating ng may pera ka na, hindi ka sanay na mag-ipon. Nasanay ka gumastos. Tama po ba? Kasi yun ang pinaka-problema natin eh. Hindi tayo sanay mag-ipon. Sanay tayo gumastos. So bottom line, let's start correcting it as early as today. Okay? Now, focus on your goal. Okay? Now, yesterday or last night, number one talaga doon goal eh. Kailangan mo talagang i-identify kung bakit at ano ang goal mo sa pag-iipon. And you've got to stick to that. Kailangan stick ka dyan. Kasi pag nakakalimutan mo yan, remember guys, madaling gastusin ang pera. Again ha, remember this, madaling gastusin ang pera. Kung ikaw ay pipiyok doon sa objective mo na makapag-save, well, definitely, hindi ka talaga makapag-save.
I've been really putting effort on the campaign on savings. Alam mo bakit? Because once na ma-develop po sa bawat isa sa atin yan, sorry, pagdating ng panahon ng krisis, may mahuhugot at mahuhugot ka. Yun po ang gusto nating mangyari sa bawat isa sa atin dito. Okay? Why you need a second source of income? Ito sasagutin natin. No? Bakit nga ba kailangan mong magkaroon ng second source of income? Sige daw, Be. Para at least, why do you need a second source of income? Or bakit kailangan magkaroon ng second source of income? Can you write down your answer in the comment section po sa baba? Bakit nga ba kailangan magkaroon ng second source of income? Ano po ba yung reason? Ano po sa pananaw mo, ano po ba yung rationale kung bakit kailangan kang magkaroon ng second source of income? Ano po ba yung reason mo po dyan kung bakit kailangan kang magkaroon ng second source of income? Okay? Kasi kailangan nating i-identify po yan eh. Di ba? Kasi kung hindi po natin ma-identify po yan, at the end of the day, wala eh. Pabalik-balik lang po yung magiging situation natin. Okay? Ang goal kasi natin is we wanted to really be able, no, to overcome. Yun po yung pinaka-objective po natin. We wanted to overcome. So, sabi ni Clint, para doble kita, sir. Okay? Sabi ni Julius, the more savings to make. Okay? For extra expenses, sabi ni Miss Novelin. Kasi kulang ra. Okay. Yan. Okay, ito po yon. Number one, the reason why you need to have a second source, parati ko itong sinasabi. No? Parati ko po itong sinasabi every time nagkakaroon po tayo ng mga seminars. The reason why you need to have a second source of income because you will never know when will be the next crisis will come. Yan, si Ems. Okay? Ano natin, papakita natin to. As per experience, I have only one source. When pandemic came, our business suffered severely. Halos maubos ang savings kasi walang backup. Ayan. That's the exact answer ng reason na to. The reason why I encourage you na magkaroon po ng second source of income because hindi nyo po alam kung kailan darating ang krisis. Always remember ha, ngayon nasa krisis tayo eh. Pero kahit nasa krisis po tayo ngayon, hindi mo pa rin alam kailan darating ang susunod na krisis. Etong nangyari kay Ems, totoo to. Caught off guard siya eh. Wala siyang another source of income, isa lang eh. Yung mga mayayaman po, hindi po sila should I say, hindi po sila affected doon sa pandemic na issue. It's because they have a lot of sources of income. Tayo na medyo hikahos pa, tayo pa yung ayaw magdagdag ng another source of income. Okay? So be open to it. No, be open to it that you are going to build and develop a second source or many source of income. And that's the beauty of having an online business, no? Because you can do a lot of things even you are just at home. Yun po yung plus factor po dyan. Okay? Yan po yung plus factor. So, tama po yung answer ni Ems, no? So, yun po yung pinaka-reason kung bakit ini-encourage ko po kayo na magkaroon ng second source. Ito guys, i-introduce ko po to sa inyo. Alam niyo po sino ang nag-formulate po nito? Si Albert Einstein. Okay?
Ito po yung Rule of 72. Okay? Now, ang nag-formulate po nito si Albert Einstein at ito po yung example. Now, for example, ikaw, you are being invited to invest on a financial transaction that offers 20% return per year. For example lang ha, hindi ko sinasabing ito to, may nag-exist to. For example lamang. Okay. Now, ito po yung constant na formula. Now, etong rule of 72, yan, constant po yan, 72, i-divide nyo po ng isang financial transaction na nagbibigay ng 20% return. Now, ngayon, kung merong opportunity na nag-offer ng ganito na pwede kang kumita ng 20% sa isang taon, whatever money na ininvest nyo po dyan, in a period of 3.6 years, yung pera na yun ay magiging doble. Let us say, for example, meron kang 10,000 pesos. Nilagay mo sa isang investment na magbibigay sa iyo ng 20% return sa isang taon. Yang 10,000 mo na yan, in a span of 3.6 years, magiging 20,000 po yan, doble. Yan po yung rule of 72 ni Albert Einstein. So, maghanap kayo ng opportunity doon na magbibigay sa iyo ng 20% return per year in 3.6 years, nagdodoble na po yung pera na mai-invest nyo. Joff, bakit mo bakit ka nag-touch ng investment? Okay, ito po 'yun. Yung pera na na-save mo para mas lalo po siyang lalago ay kailangan mong i-invest. Okay? Okay ha? Because kung wala kang savings, saan ka naman kukuha ng pera pang invest? Aber, 'di ba? Kung wala kang savings, ang pinag-usapan natin na mag-invest ka, saan ka kukuha? Oh, so wala kang source, wala kang pagkukunan. So definitely hindi ka talaga makapag-invest, 'di ba? So the key to starting an investment, the key to having a second source of income, ang key po diyan is to develop a habit of savings. Nandun po 'yun eh. If you are not going to develop a habit of saving, forget about investing because you will never really be able to one day invest. Kasi wala kang pera pang invest eh. Wala kang perang pang invest. Kung meron mang darating na opportunity sa iyo, hanggang tingin ka na lang. Ang kanta mo diyan magiging theme song mo, ano ba 'yan? Hanggang tingin ka na lang, 'di ba may kanta na gano'n? So that's exactly what I'm pointing at, 'di ba? Let's say for example, yung goal mo 1,000,000. You stay you you look at that seriously. Dapat ang goal ko makapag-ipon ako ng 1,000,000. Di tingnan mo. Tingnan mo yan seriously kung ano ba yung mga steps at proseso para makuha mo yung 1,000,000 na sinasabi mo. Kasi marami sa atin, yes, goal natin, pero hindi natin alam kung ano yung magiging proseso mo. Ngayon, ayan, ito, binigyan na kita ng paraan. Rule of 72. Ang paraan na ipapakita ko sa iyo, maghanap ka ng isang investment doon na magbibigay sa iyo ng 20% return per year. Kung meron ng sobra, mas maganda. Kasi for sure, in 3.6 years, ang pera na meron ka, magdodoble yan. Kung meron kang savings na 500,000 at nag-invest ka sa isang negosyo na nagbibigay sa iyo ng 20% na profit or return, then yung 500,000 mo in 3 years time, magiging 1,000,000. So nakuha mo na yung target mo. Di ba? So anong mangyayari kung hindi mo alam kung magkano yung gusto mong i-target? At mas lalong problema kung alam o hindi mo alam kung magkano yung ita-target mo at wala ka pang perang na-save para ipang-invest. Di ba? That's exactly the reason why, di ba? For few of you na meron po kayong mga negosyo diyan, nag-i-invite kayo, nagpe-present kayo ng business opportunity to people. You know why there are people who answers you na wala silang pera pang-invest? Is because definitely they were not able to develop a savings program sa sarili nila.
So pagdating ng panahon na merong investment opportunity na dumaan sa kanila, hindi sila nakapag-invest because in the first place, wala silang perang na i-save para pang-invest. You cannot give what you don't have. Always remember that. You cannot give what you don't have. So in order for you to invest, you need to have it first. Kailangan mo munang magkaroon ng pera na yan bago ka magkakaroon ng kapasidad na makapag-invest. O saan mo yan makukuha? Sa pagtitipid, pag-iipon. Okay? So, one day, yung goal mo, makukuha mo. Okay? Number 5. Okay? Okay lang magsabi ng hindi sa mga invitation. It's okay to say no. Alam mo minsan tayo po ay sobra nating bait na minsan niyayaya tayo kahit kapos tayo sa pera, hindi tayo marunong mag-say no, 'di ba? May iba po na mga kalalakihan 'pag nag-imbita si kumpadre ay hindi po maka-no at ang kalalabasan gagastos sa mga unnecessary na gastos, pang Red Horse, pang Sunmig. Wala naman pong masama kung i-treat mo yung sarili mo sa mga gano'n. Pero ito po yung masama. Not at the expense of your goal, not at the expense of your savings. Kung meron kang mga paparty diyan na gagawin, dapat po hindi po natatamaan yung savings mo. Hindi po kayo mag-iipon ng pera para lang ipakain sa ibang tao, hindi po 'yan. Ibig sabihin kung meron po kayong gagawin na mga lavish action, dapat isang isang form of money siya na ini-intend mo talaga para diyan, iba pa yung savings mo. Hindi po yung savings mo ang kukunan mo ng pera para igastos. So, nandiyan yang savings mo at naglaan ka talaga ng pera para sa mga pa-party mo. You get my point? 'Di ba kadalasan ang mali natin, nag-save tayo, sige magse-save ako kasi pangbili ng baboy sa fiesta. 'Di ba? Sino bang relate do'n? Mag-save ako ngayon para sa darating na fiesta. Mag-save ako ngayon para sa darating na ganito. Meron ba kayong kakilala na gano'n? Kung hindi man kayo, meron ba kayong kakilala na gano'n? Oh, 'di ba? So, Joff, ano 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 ang dapat? Kasi gusto rin naming mag-ano, eh, gusto rin naming magpa-party, eh. Gusto ko ring magpa-birthday, gusto ko ring magpa-fiesta. O ganito ang paraan, itong savings mo 'yan. Kumayod ka ng extra para magkaroon ka ng pera pang pa-party. Kaya nga sabi ko, eh, it's okay naman to have those, but not at the expense of your savings. Uubusin mo yung savings para ipakain sa ibang tao? Ano 'yan, sinusuwerte, 'di ba? So, ang proper way of doing it is ito, stick ka sa savings mo, kumayod ka ng extra para doon sa gusto mong pa-party. Doon mo kunin ang para pang pa-party mo. Kung hindi mo kayang kumayod ng extra, eh, wag ka ng magpa-party. Sorry, sorry do'n sa mga mahilig sa mga gano'n, I'm sorry. It doesn't intend to hurt you, but it intends to open your mind na merong mali po do'n. Hello? Are we nasusundan ba po natin? Ayan, sabi ni Miss Novs, tama. Nasusundan po ba natin? Sabi ni Roberto, "We are not responsible of the happiness of others."
Tama naman. We are not responsible of the happiness of others. I-balanse lang natin. Hindi po masamang magkaroon ng mga ganon, but not at the expense of your savings. No, not at the expense of your savings. So kung gusto mo magpa-party, edi kumayod ka ng extra. Kumayod ka ng extra, kumita ka ng extra, yung extra na kinita mo, yun ang ipamudmod mo sa mga gusto mong pakainin. Pero yung savings na nilalaan mo para sa future mo, para sa mga investment na darating sa buhay mo, huwag mong galawin yun. Kasi sagrado yun, may goal ka dun eh. May goal ka dun eh. May goal ka na, ito yung goal ko na maabot na pera, isi-save ko to kasi baka may mga investment opportunity na dadaan sa akin, may pera akong magagamit para investment. That's what we are looking at. So kung gusto mo talagang magpakain sa mga ganon, gusto mo magpa-party, o kumita ka ng extra. Work hard to earn extra. Yung extra na kinita mo, yun ang ipamudmod mo. Yun ang ipakain mo. Kasi extra expense siya, dapat kumita ka ng extra income. Yan, tama itong sinabi ni Miss Novelin, no? Separate ang savings. Kumita ng extra para sa extra expense. Tumpak! Yun ang action plan doon. Sige, gusto mo naman kaya magpa-party, hala, sige, go, walang problema yan. Kumita ka ng extra. Kumita ka ng extra para dyan sa papaparty mo. So, ibig sabihin, kung hindi mo kayang kumita ng extra, huwag ka na magpa-party, say no ka na lang. Di ba? Kasi hindi naman talaga kailangan ipa-impress mo yan eh. Di ba? Hindi mo kailangan ipa-impress yan. Spend what is necessary. Yun po yung bottom line dyan eh. Spend what is necessary. Balikan mo lang yung situation, kapatid. Ang hirap kumita ng pera. Kung ganun kahirap kumita ng pera, huwag kang magpakapagod para lang sa wala. Di ba? Or baka hindi tayo agree dito lahat na ang hirap kumita ng pera. Agree ba tayo lahat na ang hirap kumita ng pera? Baka hindi kayo agree eh. Kasi kung hindi kayo agree na mahirap kumita ng pera, ay wala tayong patutunguhan sa pag-uusap natin. Di ba? Kasi kung agree ka na ang hirap kumita ng pera, kung kumita ka, i-take care mo yan. Huwag mong basta-basta ubusin yan. Kasi ang hirap kumita. Yan sabi ni Arms. Ito, sabi ni Arms Kitchen. Ganyan po kami noon, party-party. Pag may occasion, minsan utang pa. Ending walang savings at baon sa utang. Yan. That's the realization. Ito po yung objective ng mastermind class natin. Our objective with our mastermind class is to help us realize that there are things that are really important. There are things that are really, should we say ba na dapat po mauntog yung utak natin na ito pala yung tama. Ito pala yung dapat noon ko pang ginawa. Alam mo bakit napag-usap-usapan natin ito today? Because I fall on the same mistakes. Ito mga pinag-usapan natin, I fall on the same mistakes years ago, and even up to today, yung consequences sa mga ginagawa namin dati mag-asawa, nagbabayad pa po kami ng mga utang dahil po sa ganyan. So, and I don't want you to feel or to experience what we have experienced kasi po nakakapagod talaga. So, kung kaya pa ninyong iwasan nyo as early as today. Don't fall on the mistakes that we made. Nagkamali na kami dyan dati. Sinasabi namin sa inyo ito ngayon para maiwasan po ninyo. Okay? Unahin muna ang kapakanan ng sarili mong pamilya. Always remember that. Before you're going to spend, always remember this, before you are going to spend a penny on useless things, always remember your family first. Yung kapakanan muna nila.
If you think that they are well enough, be provided in the rest of the life they have, then go, spend it. Pero kung nakikita mo na hindi mo pa nakikita na medyo maganda na yung bukas nila, well, before you spend that penny, that amount of money on a useless things, ay mag-isip-isip ka muna. Tingnan mo muna yung pamilya mo. Kumbaga, bago mo iwawaldas yan, esep-esep muna. Di ba? Kasi minsan, we do this for the wrong reasons. Minsan kasi sinasabi natin, eh, "Ay ginagawa ko naman 'to, nagpa-party naman ako, eh, kasi mahal ko ang anak ko, para sa pamilya naman 'to, eh." Friends, if you truly love your children, if you truly love your family, there's one thing that you need to secure, and that's how they are going to be in the future. Yun ang una mong i-secure. Kasi minsan, nagpapa-party tayo not for the sake of not for the reasons na para dito sa anak natin, minsan birthday maliit pa, hindi naman alam niya nagpa-party ang bata, para dun po sa atin 'yan. Tayo po yung nagagratify, 'di ba? Tayo po yung nagagratify. Sabi ni Ems, "Mali ba hindi nakaipon kasi itinulong sa kamag-anak?" Yes, mali, Ems. Sorry ha. Always remember, yes, we wanted to help. But we can only help what is extra for us. You don't offer the help at the expense or at the sacrifice of your family. If there's one thing that you need to understand always, if there's one thing that you need to understand always, you cannot give what you don't have. Yan ang basic principle. And yung have na yan, remember, may pinaglalaanan yan. At ang pinaglalaanan ng pera na yan ay ang buhay ng pamilya mo. Kung merong extra na para maitulong mo sa kapwa, pamilya, or kahit sino, yung extra ang pwede mong ibigay. Kaya nga, I always encourage people, have more sources of income. So that the more sources of income you have, the more people that you can help, but not at the expense of your very own family. Unahin mo muna yung pamilya mo. Kasi nakakatawa po yun. Inuna mo yung ibang tao kaysa pamilya mo. Nakakatawa po yan. Hindi po logical yan. Kahit saang anggulo mo titingnan yan, hindi po logical yan. Family first. Unahin mo muna yung sarili mong pamilya. Kasi Sir Joff, it is more blessed to give than to receive. Yes, tama naman yan. But remember, the blessing comes not at the expense of other people. Remember, a true blessing that comes from the Lord will never be at the expense of other people. Kasi hindi po yung blessing, Etong pera na 'to para sa pamilya mo, tapos kukunin mo 'to para i-bless sa ibang tao, tapos naghirap ang pamilya mo. Walang blessing doon. Yan, ito sinabi ni Roberto. Kasi experience 'to ni Roberto. Learn to say no, not all the time saying yes. At the end of the day, you will be suffer. Totoo yan. Tama 'tong sinabi ni Sir Roberto. Experience ito niya. Yes, we wanted to help. Nandiyan na po yan. Given po yan, we wanted to help. But again, not at the expense of our family. Kasi, nakakatawa po yun. Kung sa pamilya natin yan, sagrado yan. Kung sa pamilya mo yan, sagrado yan. Remember that. Kung sa pamilya mo yan, sagrado yan. Huwag mong pakialaman yan. Kasi para sa pamilya mo yan. Buhay ang meron dyan. No?
Number 6, itong wants and needs, okay? Ito kasi, parati itong nag-aaway dito sa kaloob-looban ng puso natin, yung needs at saka wants. Sabi ni Arm's Kitchen, tama kayo diyan, Sergio, tumulong sa iba wala daw makain, pero sariling pamilya walang maisaing sa huli. That's true. Take care of your family, sagrado po 'yan. Always remember that. 'Yan, tama ito sinabi ni Lynn, iba ang sacrifice kaysa blessing. Ang puso natin, nag-aaway 'to with regards to wants and needs. Eh, parating nag-aaway 'yan. At minsan yung mga wants natin ay para na ring maging need. Gaya ng cellphone. Ang cellphone puwede siya want, puwede siya need, 'di ba? Hindi ko naman sinabi na hindi siya kailangan, kailangan siya. Kailangan mong makipag-usap sa tao kaya may mode of communication tayo, cellphone. Kailangan mo ng cellphone para magamit mo sa negosyo mo, para makontak ka ng customer at ng iba-iba pa. Eh, kailan ba siya magiging want, Jove? Eh, yung parati kang nag-a-upgrade ng cellphone na wala namang katuturan, basta lang mag-upgrade ka kasi uso ng iba, nag-a-upgrade sila. So, nag-upgrade sila, ikaw upgrade din. Dahil hindi na uso yung cellphone mo, papalitan mo yung cellphone mo para makapag-catch up sa iba. Not minding that the expense of the other people, expense of the money pala. Ilagay sa tama, ilagay sa tama. Walang problema na i-improve mo yung sarili mo with regards to the gadgets that you have. If your business requires for it. Ulitin ko ha, hindi po masama na i-upgrade mo yung sarili mo on the gadgets na meron ka if it requires doon sa negosyo na meron ka. Kasi kung sa negosyo mo siya gagamitin, ang mga gadgets na 'to ay magiging tools of the trade or tools of the business. So kung magiging tools of the business siya, ito po yung makinarya mo na nakakatulong sa iyo para kumita ka ng mas malaki pa. Okay? So hindi na po siya nagiging want, but nagiging classified na po siya sa need. Okay? Gaya ng kotse. Ang kotse po pwedeng want, pwedeng need. Okay? Now, bigyan ko kayo ng story nitong kotse, no, between want at need. Okay? Um, nung after po umalis ako ng Pepsi Cola, nag-real estate agent po ako. So, full-time ako, no, full-time. So, when I started as a real estate agent, ang meron ako na ginagamit ko, mobility ko, ay isang mountain bike po. That's where I started. No? I started with one mountain bike. And it helps me to and fro na nakakatipid po ako sa pamasahe during that time. So I remember dito po kami nakatira nila Juliet si Juliet nasa Look, ako nasa Babag. So medyo malapit-lapit lang po kami. So that's how we started, no? The two of us, that's how we started. So it wasn't easy because wala pa kaming pera during that time din eh. So yan, nagbabike ako. When I have an appointment with my possible client, pumupunta ako, nagbabike ako para makatipid sa pamasahe. Nung time na kumita na po ako at nakita ko na kailangan kong pabilisin yung negosyo ko, ay na-compare ko yung ibang mga real estate agent na may mga sasakyan na nakapag-tripping sila sa mga kliyente nila agad-agad. May mga appointment na pupuntahan kasi may sasakyan. So, nag-ipon ako ng pera, pero yung nakayanan ko kasi doon sa pera na naipon ko ay isang second hand na kotse. Naalala ko po yun, Ford Links po yun, pula. Yun lang po yung nakayanan namin. Mga 150,000 ata yun if my memory serves me right. So dahil yun lang po yung kasya ng pera talaga, eh, we settle for it. Okay, we settle for it. Kasi yun lang talagang kaya eh. We cannot go beyond that and ayaw ko rin pong pumasok sa utang during that time kasi may mga utang na rin po akong binabayaran.
So, ang journey ko po para sa debt-free mahabang journey na po, guys. I've been fighting utang for the past 10 years na. So, marami po akong utang. If my memory serves me right, kasi may mga negosyo akong pumalpak, eh, marami akong negosyo na pumalpak. Um, Siguro ang kabuuang naging utang namin aabot siguro ng mga 8 to 10 million. Gano'n po kalaki, guys. No, gano'n po kalaki. So, yun po yung nagiging objective ko na mababayaran yung utang na yan. So, we settle for what is meron. So, ngayon, ginamit ko yon kasi tools of the business. Ginamit ko yon. So, yung kotse na yon na second hand nagiging need. So, ginamit ko po yon. Dumagdag yung income, nakapag-transact ako, maraming kliyente, and nagiging efficient yung trabaho ko. Na ngayon, eh, maganda pa yung kotse, maganda pa yung kotse. Dito na po yung pumasok na medyo nagkamali talaga ako. I really made the wrong move. It's because eventually nag-desire ako ng hindi po kotse kung hindi SUV. Nag-desire ako ng SUV. Now ngayon nung nag-desire ako ng SUV, um, medyo may kamahalan na. So ngayon, dahil hindi ko kaya yung brand new, nag-ipon ako, binenta ko yung kotse na 150, pero mura ng pagka resell. Bumili ako ng crosswind na second hand. Medyo kulang ang kwarta yung kulang na pera na naiutang ko, okey? So yun, one wrong move na yun kasi dumagdag yun sa utang ko, okey? Pero okey na yun, kasi ginol ko na mabayaran para matapos agad. Eto yung another naman na pagkakamali. Another na pagkakamali habang nagseserbisyo sa akin yung cruise twin na yon na second hand, bigla akong napa-desire ng isang brand new car. One day, when in our way to home, papunta po Toledo City, dumaan po kami ng Trans Central, nakadaan po kami ng Ford. Nakita namin may karatula na nakapaskil na may promo sila, low down payment lang, huminto kami, tumingin, to cut the story short, tumingin, ayan, blah, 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 and the next thing we know, nakapag-down kami. Hindi ko na-realize na after pala nung down payment na approve, na bitbit namin ng kotse, 30 days after, doon ko na-realize na I'll be starting to pay 28,000 every month for the next 5 years. Doon ko biglang nasabi sa sarili ko, bang! One wrong move. Ngayon po, sad to say, yung Cruisewin na SUV na nabili ko na second hand, ngayon po tumatakbo pa. Nakikita ko kasi nasa kapitbahay na namin. Tumatakbo pa, maayos pa. Puwede pang gamitin up to today sana. Yung Ford ko, na fully paid ko na, at sinabi ko sa sarili ko because after na fully paid siya, nagsabi yung East-West na puwede na raw akong kumuha ng ibang unit. Pero alam mo sinabi ko kay East-West, "Not anymore. I'm sorry, pero thank you for the offer na puwede na akong kumuha ulit, pero I would rather say no." Learning from my lesson na yung second hand ko ay tumatakbo pa hanggang ngayon at maganda pa. Napa-expenses na lang ako doon sa pagkuha ko ng extra na sasakyan. So yun po yun, guys, 'no, a little message on wants and needs. Yung wants kasi minsan will find its way to our heart na magiging need. Kaya be careful, don't trust your emotions. Think many times, a lot of times. Ang isang mali po namin na-experience ay nagiging impulsive po kami sa decision making in terms of buying or purchasing.
So lesson, wag maging impulsive. Wag magmamadali. Sabi ni Roberto, wrong place at the wrong time. Yan. Parang kanta si Roberto, ha? Right love at the wrong time. Pero totoo yan. No? Totoo yan. And I said to myself na it wasn't necessary during the time, but I fall on that pitfall, on that mistake. So ngayon, hindi na po ako hindi na po ako mapapalingon ng mga yes, tumitingin ako ng mga sasakyan 'pag may mga bago, but yung desire ko sa kaloob-looban ko ay hindi na po gano'n. I was able to learn to control it. Gano'n din po ang mga mali po ng iba with regards to cellphones. 'Pag nakakita ng bagong iPhone, upgrade ako, bagong iPhone. Total nandiyan naman si home credit, nandiyan naman si flexi. So ano ng situation? Wala, nadali na, 'di ba? So, in reality, it's only us who actually dig a hole kung saan po tayo puwedeng malaglag. Tayo lang po yung naghuhukay doon sa kalalaglagan natin. Control. But if it means to speed up your business, if it means na magiging efficient ang pagtatrabaho mo, then upgrade. Kasi magiging tools of the business po 'yan. Kung ang cellphone mo ay parating nang nagha-hang at kailangan mo ng bagong cellphone para makapag-entertain ng marami pang kliyente, then by all means, upgrade. But i-maximize mo siya sa gamit niya to the fullest. Wag nang after 1 year 'pag may bagong cellphone na naman, mag-a-upgrade ka na naman. Uy, kasi may bago na, eh. Mali po 'yan, mali po 'yan. Hindi naman kailangan, eh, 'no, hindi naman kailangan. So, 'yun lang po na mga personal learnings ko po 'yun, personal, mistakes that I made, 'no. Remember this, hindi unlimited ang income natin, kaya matuto na unahin ang mga needs. Remember, ha, hindi unlimited ang income natin. Ang unlimited po yung expenses, pero yung income po hindi po unlimited 'yan. You have to let it sink in your mind, in your heart, that the money that we earn ay hindi po siya gano'n kadali nating kinita. At again, hindi po 'yan always, hindi po unlimited ang income mo. Yes, may potential tayong kumita ng unlimited income, pero again, hindi po siya unlimited talaga. Mauubos at mauubos po 'yan 'pag hindi mo po aalagaan 'yan. Because it's not the question of whether you can earn it, but it's a question of how you can keep it. Yun po yun, eh. It's a question of how you can keep it. A lot of people made good earnings, but they don't know how to keep it. Okay? Number 7, don't try to impress other people. Too many people spend, ito yung sinabi ni Will Smith, napakaganda na statement. Too many people spend money they haven't earned to buy things they don't want, to impress people they don't like. Grabe, totoong-totoo 'to, guys. Totoo 'yan, 'no? Pero 'yan yung sinabi niya, too many people spend money they haven't earned to buy things they don't want, to impress people they don't like. I mean, this is our life. Let's be happy of what we have. Hindi mo naman kailangan i-display 'yan, eh, 'no? Hindi mo naman kailangan i-display 'yan. Again, I always go back to this one, 'no? If there's anybody na makikinabang sa kinikita natin na pera, that's our family. Always remember that.
Kung merong makikinabang sa kinikita natin, yun ang pamilya natin. No more, no less. Yan, sabi ni Sir Roberto, sense of thrifty, not extravagant. Naalala ko dati, Sir Roberto, sa Fuente Osmeña, merong grocery dati, yung Thrifty Mart. Naalala mo yun, Sir Roberto? Thrifty Mart? Nawala na yun eh. Nasa Fuente dati yan eh, Thrifty Mart. Naabutan ko pa yan, Thrifty Mart. Pero totoo yan. Remember, pag kumita ka dito, kahit anong negosyo meron ka, pag kumita ka, remember that your family deserves that income. So don't do anything stupid that would just simply impress other people. That's for your family. Yun ang unahin mo. And isa, no? And as we age, I don't know about you, and as we age, we begin to understand that there are important things than just simply impress other people. Itong pandemic na to have brought me a lot of realization na life is too short, na dapat hindi mo siya i-waste. Family is so important because you'll never know when will we end. And as much as possible, you've got to treasure moments and time with the people that matters the most to you. And happiness is never, para sa akin, it's never extravagant. It's just simple. One time, we went to Osmeña Peak, and this is my first experience. Now, let me share this to you. It was my first experience to be in Osmeña Peak, and I was with my family, the whole family, no, and masaya kami kasi marami eh, no, marami kami pumunta sa Osmeña Peak. Now, hindi ako sanay na umakyat sa bundok. But the climb was fun, no? The climb was fun. I had having fun. Not because of the scenery alone, but because I was with people that makes me happy, no? I was with my family, I was with my children, and we were climbing, we were laughing, we were shouting. It was simple. Pagbaba namin, may nagbebenta doon ng mga kakanin, kumain lang kami ng ilan, and it was fun. It was fun. And I said to myself, well, it doesn't have to be expensive pala to make you smile and to make you laugh. Tama yung sinabi ni Marybeth, just live simply. It's gonna be more happier than that, no? It would be more happier. Minsan kasi nate-tense na tayo kasi marami tayong iniisip ng iba-ibang tao. Okay, ito po, may papakita po ako sa inyo dito, anatomy ng kuripot, no? Hindi naman masama maging kuripot, para maging balanse tayo naman. Oh, sorry. Hindi po masamang maging kuripot. Ang masama po kung ikaw ay magiging greedy, 'yun ang masama. Kung kuripot hindi, ang kuripot kasi ano 'to, masinop sa pera, 'yan po ang kuripot, masinop sa pera. Okay, ano ba yung kuripot? Sorry, eto, tingnan natin. Masipag maghanap ng mura pero kalidad na produkto, ayan, 'yan daw ang mga kuripot. Masipag maghanap ng mura pero kalidad na produkto. Gano'n ka ba? Hello, are you like that ba? Masipag ka ba maghanap ng mura pero kalidad na produkto? Okay. Number 2,
'Pag sa palengke or divisoria, laging bukang bibig, wala na po bang tawad 'yan? Sa Bisaya pa, manghangyo. Oh. Ikaw ba 'pag nasa palengke ka or nasa divisoria, laging bukang bibig na wala na po bang tawad 'yan? Oh, dili ba ikaw ba manghangyo ba ka? Sabi ni Roslyn, "Ako sir, okey-okey, good quality." So, parati kang tumatawad 'no? 'Pag pumupunta ka sa mga palengke, naalala ko po na ito po ay, in one of my seminars na-attend-nan ko po kay Chinkitan, ang sabi po niya, ugaliin maghanap ng produkto na singganda ba't di kasing mahal. Ulitin ko ha, ito naalala ko 'to, eh. Nakapag-attend ako sa isang seminar ni Chinkitan at sinabi niya, make it a habit daw na kung maghanap ng produkto, maghanap ng singganda pero hindi kasing mahal. O magandang suggestion, 'di ba? Singganda ba't di kasing mahal. Okay? 'Yan, kung sa palengke magtatawad, okey. Eto number 3, hindi mahilig sa branded, dinadaan sa pagdala ng damit. Hindi mahilig sa branded, dinadaan sa pagdala sa panamit. Now, gusto ko balansehin 'to ha. May mga tao na mahilig talaga sa branded, okey, wala pong masama po dun, okey? Wala pong masama po dun sa mga taong mahilig sa branded, kung meron ka namang kakayahang bumili ng mga branded. Again, 'pag sinabi kong meron kang kakayahang bumili ng branded, not at the expense of savings para sa pamilya mo, not at the expense of your regular income, not at the expense na yung pera na binili mo ng branded ay inutang mo pa, okey, ha? Para maliwanag tayo, hindi po masamang bumili ng branded, but not at the expense of your money for your savings, money para sa pamilya mo, at 'wag na 'wag kang bumili ng branded sa pera na inutang mo para lang makabili ng branded, okey? Sabi ni Jennifer Alvarez, "Pangit ang branded, sir." 'Di maganda naman yung branded. Maganda naman yung branded, to be fair with the ano, maganda naman yung branded. Kaya nga ay ang balanse ko po dun, walang masama pumili ng branded but not at the expense sa pera na tinabi mo, sa pera na nilalaan mo para sa future ng pamilya mo, at worst of all, 'wag kang mangutang para bumili ng branded na mga damit or mga gamit. Okay, 'wag kang mangutang. In short, 'wag kang mangutang para lang magkaroon ka ng branded, 'no? 'Yan, tama yung sinabi ni Roberto, punta ka na lang sa ukay-ukay kung gusto mo ng branded, okay? 'Yan, tama yung balanse ni Ivy, oh. Kung may extra, why not? No, bumili ka. Kung 'yan talaga ay extrang-extra mo na, okay? Kasi maganda naman yung mga branded, okay? Basta always lang, 'wag mangutang para makabili ng branded, dapat hindi pera na inutang para bumili ng branded, dapat hindi mo ginalaw ang savings mo para makabili ka lang ng branded. Kung may mga pera kang pinaglalaanan diyan para sa pamilya mo, dapat hindi mo galawin 'yan para bumili lang ng branded. Kasi ang motive kasi ang tinitingnan natin dito, eh. Ang motive kasi, eh. May mga tao kasi bumibili ng branded not because, hindi nila kaya, but ang motibo kasi ayun na, yung una natin pinag-usapan, impress other people. Yun na po yung mali, eh. Because when you have the attitude like that, with the intention of impressing more people around you, kaya bumibili ka ng mga branded, ay nako, you will really fall one day. Sabi ni Arms, no? True, Sir Joe, basta kaya or meron ng extra, bili ka.
dahil matagal mo din yan magagamit. That's true. Branded naman is will serve you well. Pero kung mangutang ka tapos hindi mo talaga kaya, tapos pinilit mo, yan, problema tayo diyan. Sabi ni Nobilin, ayan ito, oh. Ito 'yun. Ito 'yon point ko. Mao sir, dili mag-feeling sosyal unya inutang di ay ang gigasto. Yan, that's exactly what is I am referring. Hindi po masama ang bumili ng branded. Pero kung lahat naman yan ay pangpa-impress at inutang mo pa, ay naku, useless na useless yan. Buti pa hubarin mo na yan. Yan, itong sinabi ni Sir Robert, oh, purpose of money is very important. Dapat alam mo yan, ang purpose diyan. Kasi ang kalidad naman dun sa branded, tatagal naman yan, eh, 'no, tatagal naman yan. Pero 'wag mong pilitin sa mga situation na hindi mo kayang maabot talaga, okey? Ito, laging konti ang laman ng bulsa, nasa bank account kasi lagi ang pera. Ito, laging konti ang laman ng bulsa, kasi ang pera ay nasa bank account lagi. Ano ba ang mangyayari kung ang bulsa mo ay parating puno ng pera o yung pitaka mo punong-punong-puno ng pera? Ano bang kadalasan mangyayari 'pag puno yan? 'Di mo ba namalayan? Ang 1,000 'pag nabunot mo na yan, 'wag ka nang mag-expect na pagdating ng hapon 1,000 pa rin yan, 'di ba? Minsan may mga pera ka sa wallet mo 1,500. 'Pag nabunot mo na yang 1,000 na yan, wala na yan. Maghapon, ubos yan. Ito, tama itong sinabi ni Roberto, control. It's all about control, 'no? It's all about control. Never trust yourself with regards to money. Because if there's one thing na pinakahirap i-control, ang paggastos po yan. Now, believe me, if there is one thing na napakahirap i-control, yan po ang paggastos. Kaya wag mong ilagay yung sarili mo sa trap na yan. Kasi nasisiguro ko, 'pag pumasok ka sa trap na yan, ay wala, eh, ubos talaga yan. Yun ang example ko, eh. Subukan mong bunutin yung 1,000 mo. 'Pag napalitan na po yang 1,000 na yan, nakakasiguro ako na buong maghapon yang 1,000 na yan, pagdating mo sa bahay, bilangin mo kung ilan na lang ang natira. Yan, ito yung sabi ni Armso, tama 'to, oh. Ayan. Kasi ang mangyayari, bili dito, bili doon 'pag nasa bulsa. Bili dito, bili doon 'pag ang pera ay nasa bulsa, 'di ba? No money in the pocket but credit card overuse. Totoo 'yan. Ako ay ito napag-usapan natin credit card 'no, ay nabanggit ni ako nagpapasalamat ako na wala na akong credit card. Ang dami kong credit card dati na binabayaran ko, sa awa ng Diyos meron na lang akong isa na natira ngayon na binabayaran ko, PS Bank. Yung iba kong mga credit card, Metrobank, HSBC, ano pa ba yung mga dati kong mga credit card, wala na. Nakipag-settlement options na ako nun. Hindi na ako gumagamit ng credit card. I no longer use credit card. Kung walang pera, walang pera. Yun lang. Kasi napakadaling i-swipe, eh. Shuk! Napakadaling i-swipe. Napakahirap bayaran, 'di ba?
At the end of the 20 days, interest is too high. Galit sa mga yeah, that's true. Totoo 'tong sinabi ni Roberto, ito. At the end of 20 days, interest will spike. Bank regulations 'yan. So, if you have your credit cards with you and you find it out na it's difficult for you to manage that, cut that credit card, tell the bank na you're planning to terminate that, arrange a settlement options, paano mo mababayaran yung mga outstanding balances mo. Then after that, stop using credit card. Again ha, if you are in this trap of credit card, I suggest you cut the credit card. You put a stop to that credit card, arrange a payment option with the bank para totally, once and for all, ma-pay off mo. Para hinto na. Okay? So, mga pitfall to eh. Ito, nakakatawa. Kapag nasira yung sapatos, kaysa bumili ng bago, nagpapa-repair na lang. Ito, sobrang kuripot din naman to. No, pag nasira yung sapatos, try mo ipa-repair. No? Kung hindi na, ay bumili ng bago. Yan po yung balanse doon. Ha? Babalansin natin yung mga statements naman. Now, bakit ba, alam mo bakit shoes ang in-example dyan? Okay? Ito sa mga ladies kasi to eh, no? Mga ladies. Help me understand daw, ladies. Bakit ba pagpasok ninyo sa department store, bakit ba para kayong namamagnet doon sa mga shoes section, sa mga sandals? Bakit ba para bang pagpasok niyo sa department store, kumakaway yung sapatos na para bang, halika dito, halika, halika. Oh, pulutin mo ako. Parang gano'n ba? Bakit ba namamagnet tayo doon? Now help me understand daw, ladies. Bakit daw namamagnet tayo doon? Kasi napakagandang tingnan, no? Ano kaya yung reasons diyan? Tanungin natin si Arms Kitchen. Anong reason doon, Arms, na pagpasok mo sa department store, parang namamagnet ka sa mga sapatos? Or ito si Novelyn, no, si Cherry, si Ivy, at saka Ivy Dale. Oh. Si Roberto, ano sa tingin mo reason, sir? Dapat i-brain default mindset na walang pera maski marami sa wallet, self-control. Grabe, no? Brain default, no? Brain default. Brain default. Alam mo guys, it only shows ba na ganun talaga kahirap mag-control. Ayan, Ivy, nagagandahan lang, sir. Nagagandahan lang daw. Nagagandahan lang daw. Sabi ni Julius, shoes is life. Shoes is life daw. Bakit ba kayo namamagnet, ladies, no? Yung mga ladies daw, pakisagot, bakit? Bakit daw kayo namamagnet dyan sa shoes section? Shoes and bag yan eh. Ems, given lang. Si Arms, para sexy pag naglag-answer siya. Ano pa ba? Due to material things, we can easily attract. Ako sir, hanggang rubber shoes lang, di ako marunong magsuot ng high heels. Sabi sabi ni Miss Novelyn, nice jud kayo. Magpanawag jud sir. Magpanawag jud ko no. Now sometimes you know, I'm really up to this point kasi I'm still really curious kung bakit ang mga babae attracted talaga diyan sa mga sapatos. Dito may cabinet kami, dito sa bahay, may cabinet kami. Halos isang cabinet, puro mga shoes and sandals. Ang sapatos ko diyan ay isang rubber at saka isang leather shoes lang.
Ang akin, isang rubber at saka isang leather shoes. Pero lahat ay puro mga ladies shoes and bags. Sabi ni Maria, gumaganda kasi 'pag naka-shoes. Gumaganda. Sabi ni Roberto, part of investment, beauty with attraction. Beauty with attraction daw, oh. Si Rosalyn, for fashion, sir, tapos need ibagay sa suot. Okay. Now, I will not contest with you with that, ladies, no? I will not contest with you that if it pleases your heart, then do so. But if you can put in the controls, much better. Kasi tingnan mo po yung closet nyo or cabinet nyo or dyan, tingnan nyo po ngayon, ilang sapatos meron kayo? At tingnan nyo po ilang sapatos meron ang asawa ninyo. Yeah? O ladies tingnan nyo ang sapatos na meron kayo, tapos tingnan nyo po ilang sapatos meron ang husband ninyo. Gusto kasi namin, sir, terno din sa damit. Si Nobili daw niya, backpack na lang. Kaya nga ito, when it comes to this one, hands off ako diyan. Hindi ko kasi pa ma-comprehend 'yan, eh. Kasi even my wife buys a lot of shoes also, a lot of bags, 'no? Kaya nga ito yung mga realization, eh. Tingnan niyo po ngayon diyan ang mga sapatos ninyo, tapos tingnan niyo rin po ilang sapatos meron kay mister. You will begin to notice na ang dami ko palang sapatos, iilan lang kang mister. Nice manggod ibagay-bagay sa suot, sir, hasta color ba. Pang-maintenance na, sir, sa beauty. Malipay ra sad sigig tan-awon, dili lang dili lang suloton para dili ma-worn out. Totoo, sir, mahilig sa collection ang lalaki, tsinelas. I will leave that to the girls on how they're going to control it. Um, ito lang, no? Buy what is appropriate. Buy colors that are easy to pair. No, yan po yung suggestion ko. Buy dresses that are easy to pair with shoes. Okay? I agree with you. Minsan kasi maganda pag pair-pair, pares-pares, terno, kumbaga. Now, buy dresses that is easy to pair with your existing shoes. Kasi kung nagagawa ng men po yan, na they will buy dress or pair of jeans or shirt that will match with their shoes, I think kaya pong gawin po ng women po yan na to buy dresses that matches their existing shoes. Okay? So, I leave that to you, ladies, no? I will leave that to you. Ayoko naman po kayong magmumukhang losyang din, na? Of course, I still want you to be snappy. I want you to look smart. I want you to look gorgeous and pretty, no? Kasi asset po 'yan, no? Asset po 'yan sa mga ladies natin. So, I'm not going to condemn you with that, no? Kasi you deserve to be pretty in the way you handle yourself, no? Basta never overspend. No, 'yun lang po yung message ko. Basta never overspend. Okay? Put a little consciousness on the spending. Okay? Put a little consciousness on the spending. Okay? 'Yun lang po yung ano ko po diyan, pangbalanse, no, pangbalanse. But again, ladies, you deserve to look pretty. Okay, You deserve to look pretty, good, and gorgeous, of course. Okay? Number 8, yan ito, iwasan ng mga luho at bisyo. Ang pinakita ko lang dito is bag, kasi sa mga ladies. Pero doon sa mga kalalakihan, di ko lang pinakita dito yung mga mahilig sa Red Horse. Mahilig sa Red Horse, mahilig sa sa sigarilyo, sa Fortune Tobacco, no? Ano pa ba? Ah
Mahilig magsugal. Sa mga lalaki, online sabong, 'di ba? So, hindi lang po 'to para sa babae ha, iwasan ang luho at bisyo, hindi lang po 'yan para sa babae. Sa mga lalaki din, meron din namang hindi nakapag-control, gagastos sa mga inumin gaya ng mga Red Horse at mga hard drinks. No, meron din mga gano'n. Gagastos sa ano pa ba, bisyo, sigarilyo, 'yan, sugal at kung iba-iba pa. So, both po 'yan 'no, men and women has to be conscious with things na categorized as luho and things as categorized as bisyo, lalo na yung mga addictive, 'no, addictive bisyo. So, be careful, 'no? Do'n sa mga lalaki, ang pambababae magastos 'yan, 'no, magastos 'yan. So, uubusin ang pera mo niyan, 'no, uubusin ang pera mo niyan. So, 'wag nang pumasok diyan kasi ubos talaga 'yan, 'no? So, kung kamperanggot yung pera mo tapos papasukin mo pa yung pambababae, ubos ang pera diyan. So, 'wag na ninyong i-attempt 'yan, 'no, 'wag na ninyong i-attempt 'yan. So, balanse-balanse lang po 'yan, okay? Ang intensyon naman natin sa mastermind class natin is to be able to realize the things na nandito po sa existing pamumuhay natin at be able to improve the way we live. Sabi ni Roberto, manglaki na lang siya. Grabe naman 'to kay Roberto. Okay. So fix your lifestyle, no? You need to fix your lifestyle. Now, I don't have to dictate with you how are you going to live a lifestyle. But always remember, never be pretentious. Again ha, I will not dictate you how are you going to live your lifestyle. But if there's one thing that I will tell you, never be pretentious. You will never gonna win being pretentious. And if you will be pretentious in everything you do, believe me, mababaon ka sa utang kasi ang standard ng ibang tao ang susundin mo. Again ha, if you are pretentious, mamumulubi ka dyan. Because the standard of other people, yun ang susundin mo. Mahirap yan. Okay? And get rid of your vices. No? Get rid. Sinabi ko na yan kanina. Get rid of your vices. Kung nandiyan ka na ngayon, tapusin mo na yan. Kung hindi ka pa pumasok sa mga bisyo, wag na. Kasi mahirap pong lumabas po dyan. Sigarilyo, alak, babae, mahirap pong lumabas dyan. So kung wala ka pa po dyan, wag mo nang isiping pumasok dyan. Kasi matatali ka talaga dyan. No? So get rid of that. No? Get rid of that. Number 9. Okay, number 9. Always pay your bills on time. Okay? Develop a habit to pay your bills on time. Roberto, magbisyo na lang kung kaon busog pa. Pay your bills on time. Why? Because if you don't pay your bills on time, may mga surcharges po yan. Aside from na merong mga surcharges po yan, pag nadadagdag ang second month na babayarin, mas lalong lumaki ang babayarin mo. So the more na you will find it difficult to manage. Okay ha? Remember this guys. Pag ang bills ay hindi mo binabayaran agad, magdodoble yan. So kung hindi ka magbabayad ngayon ng kuryente, next month 2 buwan na ang babayaran mo. Kung nahihirapan ka magbayad ng 1 month, how much more sa 2 months? 'Di ba? Ganon din sa tubig. Kung hindi ka magbabayad this month, next month babayaran mo 2 months. So kung hirap ka ngayon for 1 month, mas lalong hirap pag 2 months. Ganon din sa kuryente at nung iba-iba pa, telepono or whatever, cable or whatever. 'Di ba? So ngayon,
Try to develop a habit of paying the bills on time. Number 10, rumakit ng extra source of income. O yun, ito na yun. Ito na yun. Alam mo guys, kung nakikita mo na medyo pigado ang sources of income mo, wala pong ibang sagot diyan kung hindi magdagdag po ng pagkakakitaan. Um, may mga tao kasi na hindi open sa mga ganito, na magdadagdag ng mga pagkakitaan. Well, I'm not going to blame you kung bakit ayaw mo at hindi ka receptive diyan. But if there's one thing that I would like to really emphasize, it's because, again, hindi niyo po alam kung kailan darating ang susunod na krisis. So kung hindi ka magkakaroon ng extra sources ng income, well, God forbid, eto nasa 2020 tayo, 2021. God forbid na magkakaroon ng lockdown ulit na hindi tayo makakalabas gaya ng nangyari sa March 2020. Believe me, mahihirapan na tayo this time. At hindi lang COVID. You'll never know in the future what kind of crisis that we are going to face. Hindi natin alam sa ngayon eh. Hindi natin alam kung ano pa ba ang posibleng darating na krisis sa buhay. So, start embracing. Pag may extra income ka, mas malaki ang chances na makapag-ipon ka. Di ba? Hello? Pag may extra income ka, mas malaki ang chances na makapag-ipon ka. Kasi sabi natin struggle ang pag-iipon eh kasi kulang-kulang pa siya dun sa monthly budget natin sa bahay. O di kumita ka ng extra. Magdagdag ka ng pagkakitaan kasi kung nadagdagan ang pagkakakitaan mo, well, I am pretty sure. Pag kumita ka dyan sa dagdag kita mo, dagdag racket mo, well, you can start putting up the savings na matagal mo nang dinesire. Kaya kaibigan, itong mga solusyon na pinag-usapan natin ngayon, wala pong ibang taong pwedeng gagawa nito. Ikaw lang din eh. Hangga't hindi po tayo matauhan sa dapat nating gagawin, ang ang financial situation natin ay maging ganun pa rin yun. Wala pong magbabago niyan. Okay? So, please, start considering it right now. Ask this to yourselves. No? Number 11, encourage, no? Yayain ang buong pamilya na mag-ipon din. Hindi lang po ikaw. Alam mo bakit? Kasi kung ikaw lang ang nag-iipon, tapos ang buong miyembro ng pamilya ay hindi po conscious sa savings, alam mo hihilain ka sa gastos eh. Ulitin ko ha, kung ikaw lang ang conscious na mag-save, tapos yung miyembro ng pamilya ay hindi po nagsi-save, ikaw na nag-iipon, hihilahin ka nila. So, kung ikaw at ang mga anak mo ay magsi-save, pati si Mrs., si Mister, kayong lahat ay nag-iipon, ibig sabihin kayong lahat diyan sa bahay ay nagiging conscious na ngayon sa paggagastos. So, anong mangyayari kung lahat po kayo sa bahay ay conscious? Well, isa lang ang mangyayari. Everyone will start to save. Ang expenses nyo sa bahay, yung living expenses nyo sa bahay, bababa at bababa yan. Kasi kayo ng lahat eh. Kami sa bahay, habit na talaga naming maglilista. Kaya nagiging conscious kami every single penny na lumalabas. At weekly, nagre-reconcile kami kung magkano na yung nagastos. So it is important that the whole family is involved in it. Okay? Number 12.
Tigil-tigilan ng katakawan. Tigil-tigilan ng katakawan. No, I'm not saying na you don't eat, okay ha? Baka sabihin nyo, tinitipid ko po kayo sa pagkain. Hindi po yan ang point. Now, ito po yun guys. Let me share you my story. Let me share you my own side of the story. Last Sunday, last Sunday. Ito po yun, last Sunday. Last Sunday, I am craving na gusto kong kumain ng lechon kawali at saka lechon manok. Nag-crave po ako niyan. Lechon kawali at saka lechon manok. Now, nag-agree kasi kami dito sa bahay na as much as possible, we want to eat at home. Prepare food at home kasi mas nakakatipid at hindi na po kami kakain sa labas. Malaking ano po 'yan, malaking savings po 'yan sa budget, no? Pag hindi mo ugaliing lumalabas. Kumbaga, kung lalabas man kayo, this time magiging okasyon na talaga. Okay? Ulitin ko ha. Kung lalabas man kayo at kakain sa labas, ay magiging okasyon na talaga. Hindi mo na nagiging kaugalian. Okay? Hindi mo na nagiging kaugalian. So ngayon, ang ginawa namin, kasi may gas range naman kami sa bahay, bumili kami ng lechon manok. Bumili kami ng manok. Sorry, hindi kami lechon manok. Bumili kami ng whole na manok. Bumili kami ng karne. At dito namin nilagay sa gas range namin. At kami ang nag-formulate ng sarili naming lechon manok. Masarap. Nasa bahay, homey. Home-cooked meals. Yun ang kampanya namin, home-cooked meals. Alam mo guys, simula sinimula namin ang home-cooked meals, malaki ang savings na meron namin. Ako personally, malaki ang nakita ko na savings. Well, dahil sa pandemic rin naman, hindi naman tayo talaga masyadong nakapag-dine in. So, it helps us. No, it helps us start the discipline na kumain na talaga sa bahay. At pag umaalis kami, nagbabaon. Pumupunta sa opisina, nagbabaon. Yun, na-develop na nga habit. Pagpunta ng opisina, bit-bit ng baon. No. So, yun po yung ibig kong sabihin po dyan. Okay? Eating rightly ay beneficial both financially and health-wise. Okay ha? Eating rightly ay beneficial both financially and health-wise. So, number one, maiiwasan mo na yung pagkain ng mga unhealthy foods. Kadalasan, yung mga unhealthy foods, yun po yung masasarap eh. At yung mga unhealthy foods, yun po yung mga medyo may kamahalan, yung mga unhealthy foods. So, pag umiiwas na po kayo sa mga ganun, malaking savings na po yan. Okay? Malaking savings na po yan. Ayan, tama yung sinabi ni Roberto. As you balance your diet, your money ay nadadiet din. Ito si Roberto talaga. Natatawa ako. Thank you, Sir Robert. You make me laugh. Number 13. Invest on things that will make you financially literate. Now, bihira po natin pinag-usapan ang pera while we were young. And when we were actually even in school, yung mga teacher natin na hindi rin po tayo tinuturuan with regards to money. So in short, we are actually illiterate with regards to money. That is the reason why natapos natin yung pag-aaral natin, nakapag-graduate tayo, nakakita ng trabaho, hindi tayo marunong mag-handle ng pera. That's the reason. The reason why after na nakatapos tayo at kumita na tayo ng pera, we still end up having no money because we were never taught how to use our money properly. Bakit ho? Kasi hindi po natin pinag-usapan. Wala po tayong conversations na gaya po nito. So, I suggest you invest on books that talks about on finances.
Marami naman sa YouTube na mga teachers po diyan, mga guro na nagtuturo with regards to, money management, 'no? You can have, Robert Kiyosaki, you can have Chinkitan, 'no? Puwede na rin ninyong isali diyan si Jofrin, 'no? But I do intend to have sessions like this so that it can help us all to be reminded about how are we going to take care of our hard-earned money, 'no? But bottom line, make yourself uh, always updated with regards to money talks, no? So yun po yung financial literacy. Okay. Join seminars kung meron, no? Pag may nag-invite, attend kayo. It helps a lot. Okay? Then number 14, manalig sa Diyos, no? In all of these, ang hirap pong kontrolin 'to. Ako naniniwala ako na hindi po natin kaya na tayo-tayo lang po talaga. Ang hirap, ang hirap. Now, remember this, everything of what we have in this world ay pinahiram lang po sa atin ng Diyos. Hindi lang po buhay natin, pati po pera natin, pinahiram lang po yan. Pati yung kinita natin, pati yung bahay natin, pati yung pamilya na meron tayo, pinahiram lang po sa atin ng Diyos yan. At gaya po ng attitude ng isang tao na nanghiram, ikaw ba 'pag pinahiram ka ng gamit, sinisira mo ba 'to? Ikaw ba 'pag pinapahiram ka ng gamit, hindi ba extra careful ka na hindi po masira? So kung gano'n ang mindset natin, kung ang tingin mo sa lahat ng meron ka ay pinahiram ka lang ng Diyos, well, definitely, you have to take care of that kasi hindi po sa'yo 'yan. So kung ang pera na kinita mo, ang pera na income mo ay hiram mo lang sa Diyos, ay wag mong iwaldas 'yan kasi hindi sa iyo 'yan, 'di ba? Wag mong iwaldas 'yan kasi hindi sa iyo 'yan. Bakit? Kung ikaw ba ay manghiram ng isang bagay, basta-basta mo ba lang iwawaldas? Sisirain? Alam mo namang hindi sa'yo. So kung lahat ng bagay na meron dito sa mundong ito, ang paningin mo ay hiram mo lang yan, lahat yan. Yung cellphone mo, hiram mo sa Diyos. Yung pera mo, hiram mo sa Diyos. Yung sapatos mo, hiram mo sa Diyos. Lahat ng bagay na meron ka ay hiram mo sa Diyos. O siyempre, alagaan mo yan. Huwag mong sirain yan. So kung ganun ang pang view po natin, hindi mo sisirain yan, so hindi ka gagastos ng gagastos. Di ba? Manalig tayo sa Diyos. Balikan natin ang Deuteronomy 8:18. Remember the Lord your God, for it is He, that's God, who gives you the ability to produce wealth. Yan po yung sinasabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 18. Yan po yung kumpanya natin. So wag niyo pong kalimutan yan na lahat ng meron ka ngayon, hindi po sa iyo yan. Pinahiram lang po sa iyo yan. So kung pinahiram ka lang, take care of it. Okay? Kasi pinahiram ka lang eh. Last, number 15. Sikapin mong mag-take action na makapag-ipon. Lahat ng mga pinag-usapan natin na 15 tips, sikapin mong mag-take action. Again ha, walang ibang taong gagawa nito except ikaw. Hindi pwedeng ibang tao, hindi pwedeng kapitbahay, hindi pwedeng katrabaho, kasama sa trabaho, kung hindi ikaw. At kung hindi ka mag-uumpisa ngayon na mag-save, mas lalo kang mahihirapan. Hindi po question dito ang amount. Ang question po dito, ang action na gagawin mo. So, kailan mo ba gustong mag-umpisa? Next year? Next year? Or gusto mo nang mag-umpisa ngayon?
Well, I will not say it's gonna be easy. I will not even say it's gonna be smooth sailing. But if there's one thing that I would like to tell you, it's never too late to start savings. Hindi pa po late, no? A lot of people is asking me, "Hey, Joff, baka baka hindi ko kaya." Ganito lang po ang masasabi ko. Others was able to make it. Others was able to do it. If they were able to make it, I cannot find reasons that you cannot. Di ba? Which means, kailangan mo lang talagang mag-decide. Yang decision lang na yan ang kailangan mong gawin. Kung hindi mo magawang mag-decide na yan, etong lahat ng pinag-usapan natin tonight, walang saysay po to. Okay? So, that would be all for tonight, no? And I would like to uh, just simply introduce if there are anybody na hindi po ako kilala pa, no? I am Joffrin Villasencio. No, you can call me Coach Joffrin. No, that's what I'm placing at. I've got three roles in my life. No, I'm a businessman by occupation. I'm a teacher by profession. That's why I love teaching, and I'm a pastor by vocation. Currently, I'm the president and the CEO of the 818 Premier Properties Incorporated. And at the same time, I'm the mission director for global missions through Marketplace. The Global Missions through Marketplace is a para-church organization that advocates in spreading the gospel in the marketplace. Now, that's my number in front, no, in the screen. That's 0933-822-0980. I am very reachable sa numero na yan. No? I am very reachable sa numero na yan. So, if should you wanted to ask anything, you can please feel free to text or to contact me. Okay? So, maraming salamat po. I hope na may natutunan po tayo sa gabi na to. But most importantly, ang pag-apply po, ang pag-take action. I have rest my case. What remains is sa iyo na po. Do it and don't do it tomorrow. Start it today. Thank you and God bless you all. Bye-bye!